Kumusta mga kaibigan? Kuya Alex in Bahamas ay nandito na naman ang inyong KOFW, kababayan at kaibigan. At ngayon ay ibabahagi ko naman sa inyo kung paano gumawa ng matabang lupa. At nang sa gayon ay magkaroon kayo ng masigla at masustansyang mga gulay. At kagaya ng nasa likod ko, ang isa sa sekreto niyan ay syempre ang paggamit ng matabang lupa. Kaya tara, samahan nyo ko. Bago tayo magsimula kaibigan ay pakita ko muna sa inyo yung aking mga tanim na nasa paso or nasa container. No? Uh, At ay dahil sa pagkakaroon ng matabang lupa. At uh, tara, lipat pa tayo sa iba ko pang tanim. At uh, ito pa kaibigan ang aking mga tanim na cherry tomato. No? At uh, ito ay nakatanim lamang sa mga paso. Ayan. Tingnan nyo, no? So, napaka-lulusog niya at uh, napakarami ng bunga, no? Uh, sa pagkalipas ng ilang linggo ay uh, pwede na tayong mag-harvest nito, no? Ayan. So, at ito ay uh, nakatanim lamang din sa mga paso. Uh, dahil kung walang mataban lupa ay hindi sila makakapamuhay ng maganda, no? So, ayan. So, ganun din dito kaibigan sa ating mga sili siyempre ang ilalim nito ay meron tayong matabang lupa, no? Ah, tingnan niyo ang bunga, napakalalaki, ha, ah, no? At ah, napakarami, no? Tingnan niyo. Kaya kaibigan, kayo ay mag gumawa din ng matabang lupa, no? Dahil kung wala kayong matabang lupa ay masasayang lamang ang pagod ninyo dahil hindi ito magkakaroon ng magandang bunga, no? Ah, tingnan niyo ang mga bunga at ito nga ay uh, nakalaylay na yung pinakasanga niya dahil sa bigat ng bunga niya, no? At talagyan natin ng tukod. Ha? Oh. At ito nga palang cauliflower ay nakatanim lamang din sa paso at mamaya ay ipapakita ko sa inyo ang iba pa niyan. At tara, simulan na natin kung paano gumawa. Uh, tara, ito nga pala ay gumagamit lamang tayo ng lumang timba o lumang balde kung meron kayo. At siguraduhin na lagyan ng butas sa ilalim, ano. At ang purpose naman ng pagbubutas sa ilalim ng ating timba ay sapagkat kung sakaling umulan ay hindi ito masyadong mapuno ng tubig. Kaya napaka -importante na meron siyang palabasan ng tubig, ano. At ito, binutasan ko na ng aking uh, hand drill. At ang isusunod natin ay lalagyan natin ng compost soil, no? Yan din yung mga galing sa ginawa kong matabang lupa. At kung wala naman kayong ganyan ay pwede naman ng lupa lamang. At lagyan ninyo ng dry leaves. At saka natin inalagay ang mga pinagbalata ng papaya. At kung anong meron sa inyong mga kitchen waste. At kagaya na ito, pinagbalata naman ng patatas at na, or ng kamote. Kaya lahat pwede kayo bigyan at uh, patungan na naman niyo ng dry leaves at kung meron kayo mga jaryo, mga papel. So yan, pwede niyo ganyanin at makakatulong din siya sa ating pagcompost. At kung meron kayong cabbage na malalaki ay pwede niyo itong guntingin or pwede namang hindi na pero sa mas mabilis na proseso or pag pagbreakdown ng ating mga eco-compost ay mainam din na gupitin ito ng maliliit. Pero kung minsan ang ginagawa ko ay hinahayaan ko na lamang kung wala na akong masyadong time. At ganun din kung may mga eggshell kayo, no? ay i-crush lamang ninyo, then ihalo na ninyo. At ayan, meron akong mga kitchen uh, na waste, kitchen scrap. At lagyan na naman natin ng jar uh, papel. Ganun lamang, ulitin, ulitin nyo lamang ang proseso and then takpan nyo na naman ang compost uh, soil. Kahit konti lamang yung ibabaw lamang niya na matakpan lahat. No? At ang susunod ay gumagamit nga pala ako ng lactic acid bacteria. Alam nyo ba ang lactic acid bacteria ay napaka ganda sa ating pagcompost sapagkat napakaraming microorganism ang nasa lactic acid bacteria at gumamit lamang tayo ng unchlorinated water para haluan ng lactic acid bacteria at ang isang litro ay lagyan natin ng isang teaspoon lamang o kutsarita. Ayan. At saka natin uh, ihalo at i-spray lamang natin sa ibabaw ng ating mga compost na uh, bin o timba, kagaya niyan. At, at pagkalipas ng dalawang araw ay meron na naman akong kitchen scrap na, na ipon, ano? Kaya, ganun lang din ulit ang gagawin kong proseso. Uulitin ko lamang. Yung mga malalaki ay pwede nating hiwain ng maliliit para mas, uh, mas mabilis na proseso. Kagaya nito, ang ating uh, talong na hindi na masyadong nagamit at uh, ganyan na. And then, pwede ninyong isprayan ulit, ano? After ninyong hiwa-hiwain yung mga kitchen scrap. At ang kagandahan ng paggamit bigan ng lactic acid bacteria ay naiiwasan nito ang masangsang na amoy ng ating uh, compost bin. At kagaya nito, isprayin ulit natin. At mapapansin ninyo yan mga kaibigan, ang gawin ninyo ay maghiwalay kayo ng dalawang timba. Yung isa ay ganimitan ninyo ng lactic acid bacteria at ang isa ay hindi. Mapapansin ninyo ang malaking kaibahan. Ano? So kagaya nito, nilagyan ko na naman ng dry leaves sa ibabaw kasi ang ating uh, dry lips, isa uh, carbon dioxide siya no at eto lagyan ulit natin ng compost ayan takpan lamang yung pinakaibabaw para hindi siya mag attract ng mga flies ano at kung ginagamitan niya ng lactic acid bacteria mapapansin niyo hindi rin masyado talaga nilalapitan at eto lagyan natin ng net ang ibabaw para hindi mapasok ano at pagkalipas ng 4 uh, days ito, dumapa na yung ating mga gulay na ating uh, kinompost at uh, ayan, halo-haluin lang ulinin niyo nang ganyan no. Tingnan niyo. Uh, para magkaroon ng uh, kaunting hangin sa loob ano. At uh, pagkatapos niyan ay uh, pwede na naman ninyong dagdagan na naman ano. At ito may panibago na naman akong uh, kitchen scrap no. Ito naman yung pinagbalatan ng uh, pakwan. At uh, kagaya niya na uh, pinag ko din ng maliliit pero kung minsan pagka wala na akong oras, inilalagay ko na lamang dyan at nako uh, nakukompost naman siya ng maayos. At uh, dito kay Bigan ay maa-analyze natin na talagang mataba ang lupa sapagkat ang mga gulay na ating ginamit ay ibinabalik lamang din natin sa pagkompost. Ano? Uh, at once na makompost na ito, ay siya rin ang gagamitin natin sa ating mga halaman, mga gulay, ay eto may panibago na naman akong kitchen scrap no ayan yung pinagbalatan ng pinya at sari-sari ano kaya ng carrots ayan kaya napakataba talaga kaibigan ng lupa na ating ginagamit no at araw-araw uh, ay meron akong nakokolekta ng ganyan ano at sinisiguro ko na hindi ito matatapon or uh, masasayang kaya kung ako sa inyo kaibigan ay uh, simulan nyo na rin ang paggawa nito. At ito, uh, sapagkat marami na tayong ano, uh, kitchen compost ay isang galon na ang ginagawa kong timpla. Ayan. Sa isang galon naman ay lagyan nyo lang ng dalawang kutsara na lactic acid bacteria. No? Yan yung pinaka final na ginagawa ko na. At sa ko namang idinidilig na sa ibabaw ano, para magkaroon din ng moist hanggang ilalim. So, pagkatapos yan ay lalagyan na uli natin ng compost soil or kung wala kayong compost, kaibigan ay uh, kahit lupa lamang. Ano? At ang purpose niyan ay para hindi masyadong maka-attract ng mga flies or ng mga langaw para makover siya. Ano? And then, diligan niyo uli ng ating uh, lactic acid bacteria na may tubig. At ayan, at takpan na uli natin. No? At pagkalipas kay ng walong linggo ay nako may mataba na kay lupa. At ay uh, ipapakita ko nga pala sa inyo yung aking isa pang walong linggo ng uh, compost bin ano. At ayan kung makikita ninyo ay ayan pa yung mga eggshell ano na nasa ibabaw. At tara ating uh, haluin ayan kita ninyo. So yung mga gulay na ginamit natin, yung dyaryo, yung papel ay ayan na. Isa ng magandang lupa at nako, napakasustansya nito sa ating mga tanim. Sapagkat nga ay yung ating mga ginamit na gulay ay susustansya no? At uh, ayan, no? napakaganda na, di ba? At hindi nyo na kailangan bumili. Ang kailangan nyo lamang ay si uh, sipag. At napakarami benefits kay bigyan ng compost. Uh, pwede nyo rin gamitin ito sa inyong compost tea. At uh, napakagandang pagkain ng ating mga tanim na gulay or halaman, ano? No? at ganoon din sa soil structure at na nito ang moisture ano at ganoon din sa pH balance ano malaking tulong din ito at lahat ng ating kailangan potassium nitrogen calcium halos andito na sa ating uh, ginawang compost at ito nga meron pa palang nakahalo na uh, alimango no tingnan mo yung shell niya napakalaki at ayun lahat 'yan ay nahalo ko na dyan at uh, lahat 'yan ay na-absorb. At ito pa nga pala kaybigan ng isa ko pang compost bin, ano, tingnan ninyo. At ito nga may mga eggshell pa, no? Pero may isa pang proseso niyan kaybigan, ano, para kung gusto ninyong ma-absorb agad ng ating compost yung ating eggshell ay ginagrinder at hayaan niyo ituturo ko sa inyo kung paano 'yan sa susunod kong video. At ayun, napakaganda na kaybigan ng ating uh, lupa, ano ng ating compost at uh, nako, gustong-gusto yan ng ating mga halaman At ipapakita ko sa inyo. At tara, aking ilalagay sa aking dalagyan. At uh, tingnan ninyo, no? Para makita ninyo kung gaano na kaganda ng ating mga kinompost na mula sa gulay, sa dyaryo, sa dry leaves, sa papel, at ganoon din sa eggshell. At yung kanina nga ay meron pang uh, shell ng alimango. At uh, ipapakita ko nga pala sa inyo ang aking carrots na nakatanim lamang sa container o sa paso ano sa plastic na paso uh, tingnan ninyo ang bunga niya oh na ah, ready to harvest na siya mga kaibigan sa mga susunod na araw ay akin na siyang i-harvest at uh, ang kagaya na sinabi ko kaibigan matabang lupa ang sekreto dahil kung walang matabang lupa ay walang nutrisyon na makakain ng ating mga tanim kagaya din sa tao no kung walang masyadong sustansya ang ating kakainin ay malamang hindi tayo magiging malusog or uh, magkakaroon ng malnutrition So, ayan at pakita ko pa sa inyo ang iba ko pang tanim, no na ginagamitan ng ating matabang lupa. At ito ay ang cauliflower. Ayan, tingnan nyo kaibigan, nasa pasu lamang siya na plastic at ito, nakikita nyo yung puti na yan? Oh, yan, ayan yung cauliflower na nagsisimula na siyang bumilog, ano? At uh, tingnan niyo ang kanilang mga dahon ay uh, malulusog, ano? At 'yan ay dahil nga sa matabang lupa. na siyempre, gumagamit din tayo ng organic at inorganic na fertilizer. At ito yung aking mga talong, no? Ayan, ang kulay berde na variety ng ating talong na pang-pakbet. Napakasarap niyan. At ganoon din, ano? Mataban lupa. At tingnan nyo nga pala itong aking uh, celery. Ano? Nakatanim lamang siya sa galon. At uh, itinanim ko siya dito noong December 8, 2020. At ayan, na uh, ready to harvest ng ating uh, celery. At tingnan nyo, ito yung pinagamitan ko ay yung sa gain. No? So, hindi nyo na kailangan bumili ng mga paso. At sa mga galon lamang ay pwede. Tingnan nyo at uh, napakalusog ng ating uh celery at maganda sa ating pansit at syempre ganun din na pwede nating gawing juice i-blender lamang hayaan nat at papakita ko rin niyan so yun mga kaibigan sana naibigan ninyo ang aking uh, ginawang video tungkol sa kung paano gumawa ng matabang lupa at kung may mga katanungan lamang kayo ay comment below lamang kayo at akin sasagutin hanggang sa muli at uh, salamat sa ating mga bagong subscribers thank you so much